kumakalog na yung tuhod sa lalaki dito sa bundok. Yan, palabas na po kami sa dito sa sa ano yan? Liberatos 360 tinawagan nila. Liberatos 360. Basta po kami, punta naman po kami sa kabilang bundok. Yan. Punta naman po tayo sa kabilang bundok. Humina na yung hangin kanina kasi may madilim na ulap kaya umambon, kaya malakas masyado yung hangin. Ngayon medyo humina na yan po kami galing sa taas na yan, yung Tinawagan Hills. Punta naman po kami dito yan, sa kabilang bundok. Maria Clara's campsite in V Farm. Ayan, Tinawagan Hills. The way of the cross. Ayan. Ito parang dito daw gaganapin yung Semana Santa dito sa Baaw, Camarines Sur. Ayan. Ganda, balik tayo dito pag may pagkakataon. Babalik tayo upang ma-witness natin, ma-experience natin yung Semana Santa dito sa Baaw. Ayan. Iyan yung campsite ng Tinawagan Hills. Ito naman yung kabilang bundok. Yan. Ayan mga kaidol. Punta na natin yung mga kasamaan ko. Punta na tayo sa mga kasamaan ko. Ito may parang outpost. Ayan, parang outpost. Dito ka muna dadaan bago ka pumasok doon. Ayan. Hello. Ayan, may mga dumarating pa rin na mga pumupunta rito para tingnan yung kagandahan na Barangay Lourdes, Baaw, Camarines Sur, Tinawagan Hills. Teman ko, nag-snack pa sila. Ginutom. Ayan. Sige na. Dagatas. Ayan po. Ang dami pa rin pong pumupunta. May pang overnight. Interviewin po natin si ma'am. Ano po kayo dito, ma'am? Dito kayo nakatira? Dito pala. Itong kantin sa kanya pala to. Si ma'am. May overnight pala dito, ma'am. Overnight. Magkano naman yung bayad sa kubo? 500. 500 yung ilang tao yung kasya? Mga 8. Ay, malaki. Saan parte yun? Ito po, dulo. Doon sa dulo. Doon sa taas. Siya po yung may-ari ng kantin na ito. 500 pala yung isang kubo. Yan. Aldo, 300 lang. Pag araw 300 lang. Yung tubig po dito, okay naman yung tubig. Sa baba po kami nagpupunta. Sa baba. Pero doon sa kubong patutulugan, meron. Wala pa po dun, maski sir, wala pa. Wala. Dito pag magsishare dito bababa. Oo, bababa. Dito. Okay rin. Malapit lang naman. Pag gabi, maliwanag na to.
Amo po ang kusad ko mga ano, solar. Solar. Solar yung mga poste doon. Ako, buwag ko na ito, kuryente na. May kuryente na doon. Maganda na pala, ano? Para po sa kaalaman ng lahat na hindi pa po nakapupunta rito, may overnight na pala dito sa Pinawagan Hills. 500 ang isang kubo, good for 8 person. Ayan. Tinawagan Hills official po. Ito pa palang mga ano, ito si Madam, Tinawagan Kapatid Hills po ng official ng Baaw. Apa. Okay. Ayan. Paano gusto mo? Ano gusto ko? Itlog? Sige, sige. Kain muna tayo mga ka-idol, ha? Ano yung naulog yung itlog ko? Yung itlog na pinili. Bayna, bayna. Cellphone na ako na. Bayna, nabuksan pati bayna yun. Okay, kain muna tayo. Mga kaibigan, mga ka-idol. Ayan. Kain po muna. Dahil Hindi na bagari na pupusa. pwede pala dito mag-inom-inom. Pwede pala mag-inom-inom. Malibait. Dili. Ayan mga ka-idol. Kain tayo ng itlog. Hindi ako magpapansit dahil busog pa ako. Itlog lang muna. Bago kasi kami umalis doon sa bahay, nagmerienda. Pwede pala dito. Kasi malamig kasi yung lugar, kaya pwede mag-inom-inom. Ay, 25 po. Sinapot po. Ilan sinapot? Dalawa. Dalawa ka doon. 55. Ay, Ayan, so tayo dahil may mga ibang kumakain. Ay, dalawa po. 115. Ay, di pa po kayo ba sasadi? Kain po tayo. Iba man po. Ano po? Dinevelop na pala ito ng ano? LGU. Baaw. Adi po. Tama na yun. Itlog kasi sobrang taba ko na. Ano pala dito, madam, nung sa Semana Santa dito gagawin? Yung Semana Santa sa Baaw, hindi naman. Hindi naman pala. Kala namin dito. Ano lang yan? View lang yan. Ay, ano, dekorasyon lang yan. Ayan. Maya-maya, pupunta na tayo doon sa isa pang mataas na bundok. Yan. Anong pangalan yan? Ay, wala. Hindi Ay, pwede madaling pira ang tamon. Ay, di mo, ano yan? Kaya makapapermiso ko yan kan talaga ka. Ano pong pangalan nitong bundok na to? Tinawagan po. Ano rin, kasama pa rin doon sa tinawagan pa rin pala to. Ako po ato. Yung tatlong bundok pala, tinawagan hills, hindi lang pala yun doon sa Tinapay mo na no? pati pala to, kasabay. Okay. Dito na po kami, madam. Aakyat na kami sa ikatlong buwan pong delikado dito. Sa mga ahas, hindi dito gumagapang sa microphone, natutulog na yung bisita, baka wala naman pala, ano, kabagay, ano, malinis yung bundok. Carabao grass. Okay. Wala na ano, mga laki. Safe pala dito mga kaibigan, mga ka-idol. Pagpunta nyo rito, safe pala dito. Maski yung sabi ko sa kapatid ko na kasamang nag-develop dito yung asawa niya, itinanong ko kung may baka ako, may asa ako po. Hindi siya umimik, parang hindi pa niya alam. Ngayon, nalaman natin mismo dito sa mga nandito na safe naman pala. Okay, tiwala naman ako dahil yung lugar talaga malinis, puro Carabao grass lang. Okay, doon na po kami. Punta na po kami doon. Ay, wait pa lang. Okay. Inom ka na nga, parang matapos na yun. Amo po at tupig sa diri. Alin po? Saan po at tupig kape yan? Amo si nanay, amo tayo interview nga ni ato ni Papa dito. Nung unang pagpunta ko namin dito, pangalawa namin pagpunta namin dito. Dati yun lang.
yung kubo dyan. Tapos may CR dyan, yun lang. Ito wala pa to. Hindi pa pwede na ako ba? Yun, welcome na yun, wala pa yun. Paano na yung income natin na sila? Nasa munisipyo na. Eh, sindi mama pa mas na po nagkukuha ka di. Hindi pa man nagkukuha sa munisipyo. Di pa. Di pa. Pero pina-develop. develop sila daw yung nagmamali, di ba sabi ng babae? Sila na yun. Hindi, sindi mama pa. Oo. Hindi nag-agi pa po sindi mama ko permit key. Permit. Yung magulang mo pa rin pala. Ay, kasi private. Private to, malaki. Private land na to eh. Ayan po, tataas na po kami doon sa ikatlong bundok. Ayan. Kasi medyo alas 5:15 na. Baka abutin na tayo ng dilim. Pero may ilaw naman pala po dito. Ayan, tataas na po kami. Idol. Ayan na punta. Ayan, dito. Sige. Yan, ito po yung dating yan si Nanay, yung dating ayan si interview mo, Nana. Ano si tatay? ayun. Oo. Sabi mo na naman si tatay. Yung mga kasasalubong po natin, yan yung yung may-ari dito sa bundok na to. Tatay. Daiman po. Daiman. Gamot po yung dating pumunta Kasama dito ni na Ambol. in-interview. Yeah. Ikaw, kasama ko yung si Ambol na Bersula. In-interview niya. Naalala mo ba? Na-interview mo si Agom. Oo, si Ato. Tsaka ikaw. Ito po yung may-ari dito. Ako. Siya. Tatay, ang ganda na tatay. Dinibilap na tinulungan pala kayo. Pagpaganda namin. Ayan. Tulungan kayo ng Welcome kayo lahat. Welcome. Pumunta dito. May bayad. Entrance lang. Entrance. 10 lang, bayad lang. Magkano yung entrance? 10 10 lang. pesos. 10 pesos. Walang bayad sa parking. Walang bayad sa parking. Ayos Dahil akin yan, hindi na makabigat sa nagbibisita dito. Okay, ang galing. Mura lang dito pag kayo bumisita dito. Maganda yung may overnight na po ba dito? Mayroon na. Meron na ba kayo? May mag-uupan na nga. May nakukupan na. Magkano naman yung yun? 500. Isang kubo. 6 to 6. 6 to 6. Simula. Oras. Pumasok kang alas 6. Labas kang alas 6 ng umaga. Labas kang alas 7. Alas May ilaw naman dyan tayo. May ilaw na. May ilaw na. Oo, yan. Kasuriko yan. Oo. Papunta na yan doon. Dyan yun. Makikita na ninyo yan. Makikita na ninyo. Okay. Mamaya may ilaw na tayo. Tingnan natin yung ilaw ni Maya tatay. susunod ako sa inyo para Tatay, yung pailawan pailaw ko mo na yan. tatay. Okay. Pailawan ko na Tatay, yan. yung Susunod pailaw na. mo titingnan namin. Okay. Sige po, tatay. Ni Panik muna kami doon. Panik naman. Okay. Wag lang Ayan, kulang. nakausap na naman natin yung may-ari dito sa Tinawagan Hills. Alan. Ang ganda. Ganda dito. 500 pala yung kubo. Good for 8 person. Ayan, may ilaw na. May ilaw na pala dito. Ayan, yung poste na yan. Ilaw pala yan. Ng kuryente na. Oo, nung pumunta tayo, parang wala pa. Nung pumunta kami dito, wala pa Wala yan. pa yan. Ayun, meron na. Dinevelop na Dinibilap na talaga. Baka. Tinulungan si tatay. Ayan. Ay, kapagod mag-jet ulit. Kapagod. Pataas yun, no? Bundok. Pero maganda. Exercise. Sabi ng anak ko, exercise. Exercise daw. Yung exercise. Baka pwede tayo dito mag-over na. Oo nga eh. Maganda Ay, ka. babae, punta tayo dyan mamaya. Tayo mamaya dyan. Bago tayo umuwi. Experience natin yung parang pagsuta pa lang tayo. Punta tayo. Ayan. Ang ganda. Kapagod. Oo. Pahinga muna. Hinga ng malalim. Ayan. Yan naman. Maraming naka picture. Picture sila. Hello.
Puso nito. Puso. Ba't puso ng iba? Tinawagan Hills, 1,243 feet. Yung Mount Simuray, Mount Isarog, 6,000. Yun siguro yung Mount Isarog. 6,600 feet. Mount Asug. Ito may Mount Isarog. Yan, Mount Isarog. 6,600 feet. Ito Mount Asug, 5,017 feet. Mount Masaraga. Yan. Tatabunan pa ng ulap. Yan. Mount Mayon. Ay, hindi dito nakikita yung Mount Mayon. Ay, yun pala yung Mount Mayon. Yung sa gitna na bundok na may ano sa gitna ng Mount Asug. Ayun. Yan. Mount Bulusan. Ayan, Mount Bulusan. Maulap kasi. Maulap kaya hindi nakikita yung bundok. Ayan. Ito yung sinasabing ilaw. Hindi makita yung puso ng tao. Hindi. Ikaw na lang. Dali, picture mo muna tayo. Tapos isa tayo. Ayan, dito pa kami. Ayan po. Tama. Ganda. Ano, kisan ko na naman ikaw. Ay, okay. Halika na. Doon na tayo. Ikaw naman. Huwag na, meron. Amin. Okay. Ay, sa may pailaw. Pailaw na ano, sarano. Pailaw, sarano. Ito may mga kubo-kubo na. Ayan, may mga kubo na dyan. May mga na-develop na. Yun pala yung Lake Bato sinasabi. Ayan. Yung pumuputi na yan. Yung pumuputi na yun, yung ang Lake Bato. Yan daw yung Lake Baaw. Ito yung Lake Bato. Puntahan natin doon. Ito ang mga rules pag kayo nag-overnight dito. Ayan. Ayan. Ayan na. Camping rules. Quiet time 11 p.m. to 6 a.m. Be nice to other. Relax and unwind. Enjoy the sunsets. Hindi kasi natin maulap ka. Ay, ayun yung sunsets mamaya. Clean as ano yan? Clean as you go. Clean as you go. Bago kayo umalis, linisin mo na ninyo. Ayan, Tinawagan Hills, Maria Clara's Campsite in V Farms. Ito sa si Jay, ayan. Ayos ayun na yung kasamahan namin. Dito hindi na masyadong mahangin dahil yung ulap na maitim na wala na. Tumigil na yung hangin. Kanina pagdating namin sobrang hangin. Ito na yung mga kubo-kubo na pinapaupahan. Ito pala. Yan, maganda naman pala talaga. Yan, may umupa na. Ayan. Good for 8 person. Sabi nung nagano. Okay.
Dayon. Oh. Dayon. Oh, yan. Guwapo, sabihin mo. Kanta ka dali, baby Jane. Ayan. Ay daw. Hello vlog. Hello, vlog. Ayan. Dali. Tingin kay Ate Ima mo. Sige na. Mapanonood ka ni Auntie Ima mo. Hello, vlog. Auntie Ima padala na ng sapatos. Ay, kumakaway siya. Ayan, ayan po yung taas ng ikatlong bundok. Ayan. Ayan, si Paring Bait. Ayan. I-vlog mo na pala ito dalawa. Ayan po yung dito muna ako. Yun po yung sinasabi nilang Lake Bato. Tingnan natin dito sa dulo-dulo ng bundok. Dulo-dulo ng bundok. Ayan, hindi kasi masyadong makita. Malayo. Malayo yung distansya. Ayan. Yun pala yung Lake Bato. Dito, Lake Bato. Malinaw din, no? Kanta si Lola Lucy. Mama Oti. Oh. Sa dulong dun, Batolik. Batolik. Oh, Batolik. Ayun. Nila ni Lola Lucy. Hello, vlog. Hello vlog. Hello, vlog. Yun po yung unang bundok na napuntahan namin. Mama Lucy. Ano yung bata kasama namin, anak ni Ani. Ayan, punta na tayo dun sa ating kasamahan para mag-relax. Ayan. Ayun yung sunset. Ayan. Sunset. Madali nang gumabi. Punta na din kay Papa mo. Ayan, palubog na po yung araw. Tabi ka daw. Sunset. Dali na. Hala, tabi ka na dito. Dali, bibidyo. Tabi ka dito. Dali, sa pababa Ganda sa lugar. Kada ko sister. Kada ko. Halika dito. Na. Dito, hi vlog. Dali. Yan, para mabidyo yung Tapos ko kaya. ano. Dapat may anak. Nagsilog na kanak ko. Hi vlog. Oh, sabi. Hi vlog. Oh, ayan oh. Ayan si vlog oh. Hi vlog. Oh. Ayan. Lugar. Ang ganda ng lugar. Dati wala pa to. Uy. Pag-una ko na ulit. Halika dito. Ano? Dito tayo. Ano? Dito tayo matutulog. Dito. Dito sa sa Kobo. Tayo matulog. Uwi tayo bukas ng umaga. Alas 7. Badi, pwede pa na siya mag-inom-inom din siya di mag-convert ito. Pati sa di mabuburat ay. Nagpundo sa angin, no? Nagpundo. Dati ko, nag-termisa din lang punog po angin ay.
Hangin, malakas yung hangin dati. Ngayon, tumila yung hangin. Tumila. Pero malamig pa rin. Hangin, malamig yung hangin. Ayan. Hangin. Magbabaraan ka lang. Pupunta ka lang sa kuwa. Sa Onre. Crispy fry. Ay, sister nga rin. Bagay sa kuwa. Kung ay dapat ascot ko. Kaya kung wala kayong ginagawa, punta na kayo dito para mawala yung stress nyo. Mawala. Dati wala to. Ngayon meron na dati ang to. Open. Yes, ano? Apple. Okay. School, saan daw? Yusan? Yusan. Sino magatid? Sino Papa. magatid? Hindi, sino magatid sa'yo sa Yusan? Yomar, hindi. Sino? Si Yumar. Ay na. Si Yumar Nakuha na, naman, natalaan na. Kaugot ka di kopyaw, natalaan na. Oh. Alam ka dito? Wala pa. Pa. Ano yung akin na yan? Makalog mo dito. Mas video mo dito. Mapangkalsadi oh. May ka na. May na. Ano na kay mama? Dali, doon nag-abo talaga. Abo iya. Gusto niya sa atin. Ate, nagbe-video kayo. Uwi na kami. Ayan, kasi gagabi na. Dapat ikating ko. Pwede sa laki papulitin. Magpalawan ka mo. Gayon. Pwede lagi mo nakapag-grab payment sila. Sa likod. Nagpa-picture ako sa ano. Pa-picture ka din. Picture na rin. Ito yung Kagsawa. Kagsawa. Kagsawa dito sa Tinawagan Hills. Akala ko Kagsawa eh. Ayan. Parang kampanaryo ng Kagsawa Ruins. Okay. Pauwi na kami. Kasi gumagabi na. Sa sunod, paplanuhin namin na mag-overnight dito. Ayan. Pauwi na po kami dahil mag-alas 6 na. 5:50 na. Kaya uwi na po kami mga ka-idol. Okay.
Tinawagan Hills. Ah, di ba? Taas. Mataas na mataas. Hinihingal na ako. Hindi pa rin makita yung lake batong malapitan talaga. Kan. Sobrang taas. Ayan, medyo humina yung hangin. Pero malamig pa rin. Tambayan lang, walang kubo. Ayan, may kubo dyan. Ito pala yung pangatlong kubo na sinasabi ng kapatid ko. Ayan. Pagod. Aking moto. Yan. Nagpakita rin yung Isarugo. Mount Isarug. Ito Mount Asog, malapit sa Iriga. Ayun yung Mount Mayon, natatabunan ng ulap. Ito kalsada ng Tinawagan Hills. Sintado CJ. Okay. Yan pala yung solar na ilaw. May ilaw na. Hello vlog. Hello vlog. Ayan ayan. Ayan magsalita. Birthday niya, gusto mo? O, awitan mo na nga si mama. Happy birthday. Huwag mo na kasi mama. Sabi mo sa admission siya. 1, 2, 3, go. Ayan. Happy birthday. Happy birthday, mama. Ayos. Ayos. O, ano? Sabihin mo na. Hello, vlog. Di pa lang ito siya din nagkuha. Ma, yan nasan na ma? Ay, buo ako po. Ako. Mas nakita. Mas na, sige. Alis. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po sa lahat ng viewers. Ingat lang po tayo dahil mainit yung panahon. Kung may oras kayo, punta po kayo dito sa Tinawagan Hills para mawala yung stress niyo. Yan, hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po sa Tinawagan Hills. Okay. Ayan, aalis na kami. Bye-bye! Ayan po mga idol, kaibigan. Dumating na po kami sa bahay. Alas 6:35. Ngayon po, ang keywords doon sa vlog, sobrang presko ng hangin. Ayan po. Sana po maraming mag-subscribe
at para maka-entry sa aming papromo. Ala, sorpresa pakulo. Ayan. Salamat po sa lahat ng nanonood ng aking video. Comment na po kayo at yun po ang ilagay nyo doon sa comment. Salamat sa aking padiyon na si Paring Bait Kasili, si Maria Dolores Sabaw Kasili, si Anilin Sabaw Gamilo, ayan, at saka si CJ, ayan, Sabaw. Asawa, ano At- pangalan? Ayan yung asawa pa ni Anilin, yung Gamilo. Ayan, Gamilo. Salamat po sa inyo sa inyong pagsama sa amin doon sa Tinawagan Hills. Ayan. Ayun po. Ako po uli si Idol Sarge TV. Nagpapasalamat sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. God bless.